kalyaku iuras na dalunan ngayon na't ipupusay panawan ka tawat kukit di ka kumalamamdan oray kit agsubliag di talinan lagi pinto di arintan naglaban dagiti karing-kari na diagrisan tawat kukit makaanay amang ati pusok at dasang-dasan umiyak ko ang pinakadatan di ganito liplipatan tuwi karikin tuman sanas na madumno tung paltibyan ururayin dinat panagsubli tao may kung tutong palin ay di kari kariyayat nga sinaw kay nasudi yakiyak ko ay Diyos kinta iyagbati lagi pento yan daw ang naglaban dagiti kari-kari adayak resan isunang kun ang nanay ang iliwan amang bagar di pusok at nagsanggasan umiyak ko ang pinakadatan di na lipatan tuwi kariktin tumalasanas na puno tumpal tigyan urahin hinap panasubli tao may kung tutumparin ay di kari kariyayat nga nasinaw ken nasudi yagpiyag ko ay Diyos kinta di agbati